We are asked to identify the values of a, b, and c of the following quadratic equations. Tandaan ninyo, pag ang instruction ay pinapahanap or pinapabigay ang values ni a, b, and c, ang unang isipin nyo dapat yung mga quadratic equations ay nakasulat sa standard form. Pag hindi nakasulat, kailangan nyo munang i-rewrite, isulat ulit into its corresponding standard form. So ano ba yung standard form ng quadratic equation? Dapat memorize nyo talaga yon dahil yun ang magiging guide ninyo. So, ang standard form ay ax squared plus bx plus c equals 0. Tandaan, mauunang quadratic, linear, at tapos ay constant term. Yung nasa right side ay laging 0. Now, we have to remember or keep in mind na ang a must be positive. Sino ba si a? Si a ang coefficient ni x squared. So, yun lang ang maselan. Dapat si a ay laging positive. So, tatlo lang ang tatandaan ninyong steps dito. Or checkers. Una, yung isa sa mga sides ay 0. Pangalawa, dapat naka-arrange yung mga terms, quadratic, linear, and then constant. Pangatlo, dapat si A ay positive. Pag nagawa mo na yung tatlong yon, kapag nag-yes ka sa tatlong yon, pwede mo nang ibigay ang value si A, B, and C. So, try natin. Number 1. So, yan ba ay naka-standard form na? Yes. Kasi, nauunang quadratic, linear, tapos constant. Yung kabilang side ay 0. Tapos, si A ay positive. So, pwede mo na maibigay ang values ni A, B, and C. Ano ang value ni A? Yung number na katabi ni x squared, which is 1. Ang B ay yung coefficient ni x, yung katabi ni variable x, which is 3. Tapos yung constant naman, o yung C, ay yung walang variable. So, in this case, this is negative 4. So, answer natin, A is 1, B is 3, and C is negative 4. So, next is negative 5r plus 4r squared plus 2 equals 0. So, tignan natin, yung right side ay 0. So, wala nang problema dyan. Next step ay tignan mo na lang yung arrangement ng mga terms. Nauuna na ba si quadratic followed by linear and then constant? O, hindi. Kasi ang quadratic term ay nasa gitna. So, may mali dyan. Kailangan siyang ma-rearrange. So, dito, pag in-arrange mo yan, hindi magbabago yung mga sign nila kasi i-arrange mo lang sila eh. Hindi mo na kailangan maglipat, no? So ito, kapag minove mo to, magiging positive pa rin. So magiging 4r squared minus 5r plus 2 equals 0. Diba? Still, tingnan nyo. Sa original equation, itong term na to ay negative 5r. Nung inayos mo siya, negative pa rin siya. Bakit negative pa rin siya? Kasi hindi mo naman siya nilipat from left side or from one side to the other side of the equation symbol. No, nagbabago lang ang sign niya kapag naglipat ka from one side to the other side. No, so walang nagbago sa mga sign, arrangement lang ang pinakialaman natin. Inayos lang natin yung order nila mula quadratic term, tapos linear, tapos constant term equals 0. So, pwede mo na maibigay yung values ni A, B, and C. So, ang A ay 4. Yun yung number na kasama ni variable na may squared. No? So, ito naman, magiging negative 5 si B, tapos si C ay 2. Okay. Next, 6p squared equals p minus 2. Ito medyo kakaiba kasi yung both sides ng equation ay may mga terms. Ibig sabihin yung right side o yung left side ay hindi 0. So dito, kailangan mo na mag-apply ng transposition. No? When you apply transposition, you're actually transferring. Sabihin ng transferring, lilipat mo from one side to the other side. Paano pumili kung sino ang lilipat? Yung left side ba o yung right side? Paano pipili? Tignan mo yung quadratic term. Kapag si quadratic term ay positive na, ang lilipat ay yung kabilang side. So in this case, ang p minus 2 ang lilipat from right side going to the other side.
But remember, kapag naglipat ka, magbabago ang sign nila. Pag positive, magiging negative. Pag negative siya, magiging positive. So, lilipat natin yung mga yan. So, 6p squared, mauuna pa rin. So, i-adjust natin ng konti kasi gusto ko yung equation symbol ay naka-align. Burahin ko na yan. So, i-move ko ng konti. Mag-adjust na siya. So, mauuna siya dito. Banda rito, 6p squared. No? Tapos, take note hindi nagbago yung sign niya kasi hindi ko manilipat from one side to the other. No, in-arrange ko lang siya. So, itong p, positive siya. Pag lumipat siya sa kabilang side ng equation symbol, magiging negative p. And lastly, itong negative 2, pag nilipat ko yan, magiging positive 2. Okay, equals, ano yung natira pa? Wala na, kaya lagay mo dyan, 0. Tama ba? Ayan, correct. So, pareho lang siya. Burahin ko lang to para luminis ng konti yung ating screen. O, pwede mo nang maibigay ngayon yung mga values ni A, B, and C. Ang A dyan ay, ano yung A dyan? Ang A ay ito, 6. Tapos, ang B ay negative 1. Kasi coefficient ni P. Tapos, ang C ay 2. Okay, correct. Next. Next is negative 2x squared minus 3x equals 7x minus 1. So, parang kamukha lang siya ng previous item. Both sides of the equations ay mayroong mga terms. So, anong strategy dyan? Tignan mo lang yung quadratic term. Kapag siya ay positive, siya ang lilipatan. No, yung mga nasa kabilang side ng equation ng lilipat papunta sa kanya. Kapag siya naman ay negative, sila ang lilipat. What I mean by sila ay pati yung kasama niyang ibang term ay lilipat din papuntang kabilang side ng equation. So, kopyahin ko muna yung equation symbol dito para naka-align yung mga symbols ko. So, next, quadratic equation. So, quadratic term, negative siya. Paglipat niya, magiging positive 2x squared. Kasunod ng quadratic term ay linear term. Since ang negative 3x ay linear term, uunahin ko na siya kumpara dito. Bakit ko siya unahin? Para yung paglipat ko ng mga terms, tuloy-tuloy. So, negative 3x, paglipat niya, positive 3x. Ayan. So, wala nang natirang term sa left side. Pwede ko nang ituloy dito. Kokopyahin ko lang yung mga yan. So, 7x, copy, magiging positive 7x pa rin. Bakit hindi nagbago yung sign niya? Kasi nga, hindi ko naman siya nilipat from one side to the other side. No? Diba, sa original equation, nasa right side siya. Dito sa next line, nasa right side pa rin siya. So, hindi magbabago yung sign niya. Negative 1. Ano mangyayari dyan? Kokopyahin mo rin yan kasi hindi naman sila lilipat eh. So, tignan natin kung tama ba yung expectation natin. Di ba dito sa left side, wala nang natirang terms. So, pwede mo nang isulat dyan na 0 yan. So, tignan natin. Ayun. So, tama naman lahat. Tutuloy na natin yan. So, let's have the next line. Sa next line, titignan mo lang kung may mga like terms ka ba na pwedeng pagsamahin. So, meron dyan, di ba? Yung pag sinabing like terms sa quadratic equation, may pareho bang quadratic term? May pareho bang linear term? May pareho bang constant term? Pag meron, pagsamahin mo sila. So here, we have 3x and 7x parehong linear. So pagsamahin natin dalawang yan, magiging ito ay 2x squared, copy. So 3 plus 7 is 10. Tapos kopyahin yung variable nila. No? Para linear pa rin siya. Next, minus 1, copy. Then, sa left side ay copyhin mo lang yung 0 para equation pa rin. So, tama ba yan? Okay, tama. Next is, pwede mo nang ibigay yung values ni A, B, and C. Ngayon, kung medyo, tawag dito, gusto mo talagang kamukha nung standard form na nasa left side lahat ng terms mo, pwede mo namang i-rewrite yan.
So, i-write mo yan, mauuna, magpapalit lang sila ng pesto. So, final answer ay yan. And the values of A, B, C are A is 2, B is 10, and C is negative 1. So, pwede na tayo mag-proceed sa next item. 7x squared minus 2 equals 5x squared minus 7x minus 1. So, this one is a little bit harder. Kasi nga, yung quadratic term, dalawa na. Bukod sa dalawa na, magkahiwalay pa. Yung isa nasa left side, yung isa nasa right side. So, alin dyan ang lilipat? Kanina, ang rule lang natin ay kapag positive siya, siya ang lilipatan. Kapag negative siya, sila ang lilipat. So, dito, kapag dalawang quadratic term, tingnan mo lang kung sino sa kanila ang may mas mababang value ng A. Kung sino ang may mas mababang value ng A, sila ang lilipat. So, here, we have 7x squared and 5x squared. So, mas mababa ito. 5 lang siya. Kaya, itong mga to ang lilipat papuntang left side. So, silang lahat, magbabago ang sign papuntang left side. So, i-align ko lang yung aking equation symbol. So, 7x squared, hindi yan lilipat, kaya i-adjust ko lang ng konti dito para may space yung ibang terms. Next, ang 7x squared ay quadratic term, so tatabihan siya ng quadratic term. Itong 5x squared, lilipat, magiging negative 5x squared. Next ay linear term. Nasaan ba yung mga linear term dyan? Ayun, nasa kabilang side. So, negative 7x ay lilipat, magiging positive 7x. O, wala lang linear, constant naman. Dalawa ang constant natin, negative 2 saka negative 1 sa right side. Yung negative 1 ang unahin ko para yung paglilipat ng mga terms tuloy-tuloy. So, negative 1, paglipat niya, positive 1. Negative 2, hindi mo naman kailangan magbago ng sign niya kasi hindi naman siya lilipat ng side, di ba? Nasa left side siya originally. Sa second line, nasa left side pa rin. Kaya kokopyahin ko lang yan, negative 2. Wala nang naiwan sa right side, kaya pwede ko nang isulat dito na 0 na yan. Next step ay tignan mo kung may mga like terms. Parehong quadratic, parehong linear, saka parehong constant. Pagsamahin mo sila. Ayan, syempre, parehong quadratic term. 7 minus 5 is 2. So, ito ay 2x squared na lang. Next is linear. Wala nang ibang linear, kaya kukopyahin ko lang yung positive 7x dito. Constant, dalawa sila. 1 saka itong negative 2. Pagsamahin yan, 1 minus 2 is negative 1 equals 0. So that's it. Yan ay nasa standard form na. Check natin kung tama ba or pareho yung ating naging sagot. Ayun. So tama naman. Murahin ko na yung ating naging solution kanina para mas maganda. No? Next, dahil naka-standard form na yan, pwede ko nang ibigay yung ating values for A, B, and C. So ang A ay positive 2, B ay positive 7, at ang C ay negative 1. Okay, next. Another equation, we have 3s times the quantity of 2s minus 1 equals 0. So medyo naging challenging pa siya, di ba? Kasi dito, may mga factors tayo involved. So ang gagawin mo dyan, i-simplify niyo muna sila by applying concepts that you have learned in grade 8 mathematics or grade 7 mathematics. So kung gusto mong mapanood yung video na ginawa natin, ilalagay ko yung link sa description ng video na to. So anong concept ang involved dito? Ang pwedeng i-apply? Ayan, correct. Distributive property. So yung 3s, i-distribute mo sa mga terms ng pangalawang factor, which is 2s minus 1. So we have 3s times 2s, magiging 6s squared. So we have 6s squared, and then 3s times negative 1 is negative 3s equals 0. Okay, tapos na. Sir, ba't po walang constant term? Okay lang, di ba? Ang usapan naman kanina, okay lang na mawala ang constant term. Okay lang na mawala ang linear term. Wag lang ang quadratic term. So, okay lang yan. So, anong gagawin mo ngayon? Ibigay mo na si values ni A, B, and C. Si A ay yung coefficient, yung number na kasama ni
s squared, which is 6. So, 6. Ang b ay yung coefficient ni variable s, which is negative 3. So, paano naman si c? Anong bibigay mo sa kanya? Dahil wala ang constant term, ilalagay mo dyan 0. Bakit 0? Kaya nga nawala yung constant term dahil si c ay 0, di ba? So, yun ang sagot. Okay. Next equation is a very familiar one, a square of a binomial. Ulitin natin ano kasi ang magiging pangalan ng expanded form ng isang square of a binomial. Di ba 3 terms yan? Okay. Tama. Isang perfect square trinomial. Yung pattern niyan, di ba? Ano magiging pattern diyan? Square the first term, which is r, magiging r squared. Second step, twice the product of the first and the last term. So we have r, saka yung negative 5, ipag-multiply mo yung dalawang term na yan. Magiging negative 5r. Pero kailangan mong doblehin yon. Kaya negative 5r, dodoblehin mo, magiging negative 10r. And then last step, square the last term. Ang last term natin ay negative 5. Square mo yan. When you say square, multiply mo siya sa sarili niya. Negative 5 times negative 5 is positive 25. And that is equal to 0. So, tignan natin kung tama. Ayun, tama naman. And dahil naka-standard form na yan, pwede mo nang ibigay yung values ni A, B, and C, which are A is 1, B is negative 10. Ba't negative 10 yun? Okay, tama. And C is 25. Kaya kailangan burahin natin yun. Burahin natin. Okay, next. Another is a special product also. Anong klaseng special product yan? Yan ay sum and difference. Kapag in-expand mo yan, ang lalabas ay dalawang terms din, di ba? Anong tawag sa dalawang terms na yan? Ayun, difference of two squares. So, ano kasi yung pattern natin dyan? Ang lalabas ay difference of two squares. So, ang product na to ay difference of the square of the first term. Pipili ka lang ng kahit na anong factor. Kung gusto mo ba yung first factor o yung pangalawang factor. So, pili natin yung first factor kahit naman ano pwede. So, 2w squared, multiply mo siya sa sarili niya, magiging 4w squared. Ang operation dito ay laging subtraction. So, minus square ng last term. Kahit sino, 5 ba o negative 5? Kahit sino dyan, square mo, magiging positive lang yun. So, negative 5 times negative 5 is 25. 5 times 5 is 25. Pero, ang nakaabang dito na operation ay laging subtraction. Yun ang tatandaan nyo na ang product ng sum and difference, ang operation nun ay laging subtraction. So, 4w squared minus 25 ang magiging sagot dito. So, equals 0. So, that's it. Pwede mo nang ibigay yung A, B, and C. So, kamukha kanina, kung kanina wala ang constant term, this time wala ang linear term. Okay lang ba yun? Of course, okay lang yun as long as ang degree ay 2. Yung pinakamataas na exponent ay 2. So, dito, 2 naman siya. So, quadratic pa rin yan. So, okay lang. Pwede mo na ibigay ang value si A, B, and C. Ano si A? Ayan, napaka-obvious naman. Ang A ay 4. Paano naman si B? Eh, wala ang linear term. Okay, si B ay 0. Di ba kaya nga nawala si linear term dahil ang coefficient niya ay 0. No? So 0 times x or 0 times w is 0. Kaya nawala yung linear term because b is 0. So c is negative 25. So tandaan natin, kapag walang linear term, automatically si b ay 0. Pag walang constant term, si c naman ang automatic na 0. Okay, tama naman. So, burahin muna natin yung mga solutions natin dyan para magandang tignan. Next.
Last example na to. So we have the quantity of x plus 5 times the quantity of x minus 2 equals negative 7 plus 3x. So same strategy. Pag may nakita kayong mga parentheses, i-simplify nyo muna yung mga yun. Kasi ibig sabihin na naka-factored form pa yung totoong expression niya. So we have here binomial by binomial. Gamitan nyo na ng FOIL method. So let's apply FOIL method here. So x times x, kasi nga, di ba, FOIL method, F-O-I-L. F means first term ng bawat factor. So we have two factors here. So first term din ng bawat factor. First term ito ay x. First term ay x din. So x times x gives us x squared. O. O means outer term. Outer terms, ibig sabihin, yung nasa dulo-dulo. So we have x times negative 2. Negative 2 times x is negative 2x. Next is I. I stands for inner terms. So 5 times x ang pagmamultiply mo. So 5 times x is positive 5x. Next is L. L means last terms. Last term ng bawat factor. So we have 5 saka negative 2. Negative 2 times 5 is negative 10. Tapos yung sa right side, dahil wala namang nakaparenthesis dyan, kukopihin mo lang yung mga yan. Negative 7 plus 3x. Sunod, pareho lang. Siyempre, pagsamahin mo na. Ilipat mo na lahat ng terms sa isang side. So, itong quadratic term ay positive naman na. So, siya ang lilipatan. So, x squared, copy x squared. Tapos, kung kaya mo nang agad na i-simplify or i-combine yung mga like terms, agad mo siya nakita, pwede mang gawin yun para lumiit yung inyong equation. So, negative 2 plus 5 is 3. Copy the variable x. So, positive 3x yan. Meron pa bang linear term sa kabila? Meron, 3x. So, ilipat mo siya. Magiging minus 3x. Next ay mga constant term. May constant term sa left side, meron din sa right side. Unahin ko na yung negative 7 para maubos na yung nasa right side. So, magiging negative 7, ilipat magiging positive 7. Tapos, kukopihin ko na lang to ang negative 10. Hindi siya magbabago, di ba? Kasi hindi naman siya lilipat ng side eh. So, wala lang natira sa right side. 0 na lang yun. Tignan natin, meron bang like terms dyan? Sabihin, parehong constant term, parehong linear, parehong quadratic. Sa quadratic, wala. Isa lang. So, okay na siya. Sa linear, meron ito. 3x minus 3x. 3 minus 3, 0. So, wala na yung dalawang yan. Next ay constant. 7 minus 10 is negative 3. So, final answer, ang x squared, ang quadratic equation ay x squared minus 3 equals 0. Quick check lang. Tignan natin kung tama. X squared minus 3 ba ang magiging final answer dyan? Ayun, tama. So, burahin natin na yung naging solution para maganda yung ating screen. No? Medyo marami pa tayong nasulat. For a while. Para magandang tignan. Okay. So, final answer. Ibigay na natin yung values ni A, B, and C. Ang A ay, syempre, positive 1. Ang B, walang linear term. So, automatically, ang B natin ay 0. And then, ang C ay negative 3. Okay, that's right. Okay. You may now proceed to the next set of video tutorials of our playlist in Mathematics 9. Well, thank you so much.